Christmas is the season of giving. Kaya naman naging tradisyon na ng Westchester Realty Corporation ang pamimigay ng regalo sa kanilang mga kliyente tuwing Pasko. Pero hindi lang ito simpleng Christmas present dahil isa ang kotse ang ipinaparaffle ng nasabing kumpanya. Idinaos ngayong December 22 ang raffle draw sa isang hybrid event. Nagpaparaffle po talaga kami ng isang sasakyan para po sa buyer natin within that year. At napakaswerte rin po talaga ng mga naging buyers po natin dahil dito po sa Severo Mabalacat ay pag tumira po tayo dito, meron po tayong eskwelahan na libre, meron po tayo napakaganda po ng facilities natin, ang ganda po ng gym, ang ganda po ng simbahan, ang lapit po natin sa City Hall. Lahat po kompleto na po dito sa Severo Mabalacat. Ayon sa presidente ng Westchester Realty Corporation na si John Nico Valencia, naging maganda ang pagpasok ng Westchester dito sa Pampanga dahil sa matatag na ekonomiya ng lalawigan at sa tiwala sa kanila ng mga wannabe homeowners. Ang total po na na-acquire po ng Westchester is almost 6,000 units, no, for the past 3 years. Ngayon po nasa 1,600 na lang. And we intend to sell this out this 2024 hanggang June. Dapat by June, tapos na po tayo sa 1,600 units. Kaya para sa mga naghahanap ng investment at magkaroon ng sariling property ngayong 2024, maaari kayong makipag-ugnayan sa Westchester Realty Corporation. Why rent if you can buy? Kasi yung monthly amortization po natin dito, 10, 12, 15,000. Halos nagre-renta na rin po tayo ng bahay, di ba? So sana po, imbis na magrenta, magkaroon na po tayo ng sarili natin tahanan. Siyempre itong northern part of the Philippines talagang yung from region 1, 2, 3, andyan po yung booming stage po ngayon. Kaya magandang investment po yan. Paolo G. Santos, CLTV News.